Hala, kalahati na lang. Muntik ko nang maubos. Ang sarap kasi. Hello friendship! Welcome to my channel. So today, meron naman akong bagong recipe na i-share sa inyo. And I hope na magustuhan niyo ito. So, samahan niyo ako sa pagbe-bake ko. So, let's start it. Ang ating mga ingredients. Una, yung dry ingredient, 1.5 cup all-purpose flour, 2 teaspoon ng baking powder. Ihalo natin dito na siya. 2 yan. Then 1 teaspoon of salt. 1 teaspoon of salt. Yan. So, ang gagawin natin mga friendship is sa strainer, ano na natin sila. Isama sa strainer. Ayan. Para ano. Yun naman, pagsamasamahin natin ang wheat ingredient, 3 itlog, 3 eggs, 1 cup of plain yogurt, 1 cup of plain yogurt, then 1 cup of sugar, then 2 teaspoon ng vanilla extract, then itong grated lemon. Yung ano ng lemon guys, yung mamaya pakita ko. Yung ano nito balat na kinayod ko. Ayan. So 2 tablespoon yon mga friendship. Then halo-haluin lang natin. So pag halo-haluin lang natin ang mga wet ingredient hanggang ma-dissolve thoroughly sila mga friendship. Ayan. Ang bango ng lemon. So, the more lemon. Tapos, huwag nyo itatapon itong lemon mga friendship at need natin ang juice naman. Kasi i-juice na magkagawa tayo ng glaze. So, yung last is 1/2 cup ng vegetable oil. So, isama lang natin sila. Then, gradually, ilagay natin ang dry ingredient. Yung ano ko ba, para mahalo lahat yung mga ingredient. Gradually, natin. I-mix lang. Hindi nyo nakikita, no? Ayan. Naturally. Mixed. Hanggang sila ma-dissolve well. Ayan, i-preheat na natin yung oven to 350 Celsius. Then, i-grease natin yung baking pan. Ilagay na natin sa baking pan, mga friendship. Ayan. At ating niluto. Medyo naninibago ako dito sa namin.
pinapalit-palitan ng hapon na kasama ko yung ayaw niya yung ginawa kong view ay yung ano dito arrangement, pinalitan na naman. Okay lang. So ayan guys, ready na siya. Dalawang ganito ang aking nano. Ready na siya for baking sa oven. Gagawa tayo mga guys ng glaze. Ito yung pinag-anuhan natin ng lemon. Yung isang lemon. Lalagay natin dyan yung juice, fresh juice. Then lalagyan natin siya ng 1/3 cup of sugar. So i-mix lang natin yung dalawang ingredient para makagawa tayo ng glaze. So, saan na yung pang ano natin? So, ano lang natin sila hanggang matunaw at saka mag-clear na yung ano. Mag-clear na siya. So, ready na siya for glazing. Yeah, hanggang mag-clear na yung ano guys, yung yan na yung itsura niya guys. Kung makikita nyo, hanggang maging clear, yan, clear na siya. So, ready na siya for topping sa i-glaze natin sa cake. So, wait lang. Ayan na mga friendship, luto ng ating yogurt. Yogurt lemon cake. Ngayon, lalagyan natin siya ng lemon glaze. So, ito yung ginawa nating lemon glaze. Basta ilalagay lang natin toppings para maging lemon. Ano na siya. Maging lemon ang ano niya, flavor. Ayan, ang sarap ng ating flavor of the day. Tikman na natin mga friendship ang ating cake. Wow, ang sarap, lemon yogurt cake. Try nyo mga friendship. Pwede rin itong no bake kung gusto nyo. Itansya na lang yung apoy. So, thank you for watching guys. I hope na nagustuhan nyo itong simple recipe ko for Sunday morning para sa early breakfast ng aking pamilya. Try it.